Magandang hapon mga kaspero. Magna night dive na naman tayo. Dito tayo ngayon sa Bulabog. At mag-uumpisa tayo dun sa may ilig-iligan mga kaspero. Low tide. Yan, dun yung tabi. So medyo maaga kami ngayon mga kaspero. Para bago lumabas yung buwan, makahuli na kami ng mga isda mga kaspero. Kasama ko ngayon si Master Danny, si Master Dodoy, tsaka si Kuya. So yung bangkang gagamitin, ito pa rin, maliit, aray. Alright. Tara na mga kaspero. Nandun na sila Master Dodoy at saka si Master Danny. Ayun, yung buya nila. Sana makarami tayo ngayon mga kaspero. Medyo maalon-alon, pero okay lang.